Magandang hapon, maray na hapon sa Gabos. Good afternoon to everyone. Sister Jessie po. Today is Friday, November 15, 2024. Welcome to our program Usapang Bukasyon ACI every Friday at 1 p.m. Okay, nung nakaraang Biyernes, ang episode 11, pinag-usapan natin ang buhay ACI, misyonera. May dalawang segments. Una, pinamagatan natin itong Goodbye Pinas, Hello Japan, kung saan dalawang Pinay ACI sisters ang nagbahagi sa kanilang buhay misyonera sa Japan. At ang pangalawang segment ay pinamagatan nating Pinas, A Home Away from Home, kung saan nakasama natin ang dalawang ACI sisters na mga taga-ibang bansa at ngayon ay naririto sa Pilipinas bilang mga misyonera at isa na dyan ay si Sister Martha na kakamunita namin ni Sister Net. Good afternoon, everyone. I'm Sister Martha Hang. I'm very glad to be here again. Shout out to all the young ones and on those who are listening and watching our program this afternoon. Last week we talked about our missions. All of us are called to be a missionary wherever we are. In order to be an effective missionary, we need to build our relationship with the Lord and generously open ourselves to the guidance of the Holy Spirit and trust God more. We are not alone. God is always with us, and we have our brothers and sisters who journey with us. So, today we continue to journey with the young ones who are our hope and our future. Hello po, Sister Net po ito. Maayong hapon sa tanan, maray na hapon sa Gabos. First muna po, shout out sa ating mga birthday celebrants. Belated birthday greetings to Sister Merly at Miles. At bukas po, happy birthday kay Sister Jessie. And then advance birthday greetings din po sa aking one and only brother, si Manny Jojo. Dr. Jojo, happy birthday po. Gayon din po, shout out sa akong papa, sa mga Rafaelas Angels ng Daraga, Rafaelians at ang kanilang mga magulang, kay Hannah at Dines, at sa lahat ng matyagang sumusuporta sa amin in different ways po. Special greetings sa ating mga kababayang naghahanda sa pagdating ni Pepito. Prayers po, keep safe everyone. Sana po di matuloy or at least hindi siya destructive. By the way lang po, may gusto lang po akong i-kompletuhin from episode 10, yung Love Beyond Death na episode namin. I remember I said articles 8, 9, and 10 are all interconnected. But 11 and 12 as well. The resurrection of the body and life everlasting. Although not explicitly mentioned, all throughout the convos, it has been implied a lot na kaya we believe in the communion of saints and we have big celebrations like All Souls Day, All Saints Day, kasi we believe in the resurrection of the body and life everlasting. Amen. Okay, so ngayong episode 12 ay tatalakayin natin ang misyon ng mga kabataan. Starting them young, ika nga. Pinamagatan namin itong Pagkasama si Lord, My Joy. Actually, ito na po yung third episode namin sa mission series ng Usapang Bukasyon ACI. Yung first po, naalala nyo, ang title nun ay Mission Possible. Galing sa yung kay Tom Cruise na Mission Impossible. Sa amin naman is Mission Possible. And then second, yun nga yung Goodbye Pinas, Hello Japan, and then Pinas, A Home Away from Home. And ito na yung third natin. Ito yung youth edition. Ang title, Pagkasama si Lord, My Joy. Okay, wag na nating patagalin kasi excited na kami na makapanayam ang aming mga bisita, isang ACI sister at ang dalawang mga kabataan. Our dear guest, please introduce yourselves. Hello po, good afternoon. I am Sheila Milosan po, 25 years old. I am a graduate of Bachelor of Science in Office Administration. Currently po, I am working at Picard Derma Clinic as a medical secretary po. And right now po, I am the incumbent diocesan president of the Youth Apostolate of Fatima, Diocese of Legazpi. And po, I am also serving in
St. Raphael the Archangel Parish here in Legazpi po for 11 years. Shout out. A big shout out po sa aking co-officer sa YAF, especially to my vice president kasi very active po din po talaga siya. And to all the YAF members here in the Diocese of Legazpi. Mhm. Okay. Franz? Si Franz Good po. afternoon po sa inyong lahat. Ako nga po pala si Franz Nicolas Llerena from Our Lady of Salvation Parish, Anislag. I am 18 years old and currently studying in Bicol University. I am a catechist in my parish, turning 2 years in the ministry this coming December, and a member of Bicol University Campus Ministry or BUCMO. I think 3 months na po siya, 3 months. I would like to greet my family, all my friends, my family in our parish in Anislag, my classmates in BS Edban Ed1, and to my co-members in campus ministry. Okay, thank you. Sister Sai, welcome back. Hello po. Yes, I'm back. Maraming salamat po sa pag-invite ulit sa akin dito. Ako po si Sister Cyrel Casquejo na isang ACI, isang Handmaid of the Sacred Heart na kasalukuyang dito sa East Timor. Bago po ako pumasok, ako po ay belong sa San Isidro Labrador Parish sa Marikina sa Diocese ng Antipolo. Muli, magandang hapon po. Pa-shout out sa aking mga kamag-anak sa Bicol, ang Casquejo, Carataw, and Villar. Sabay po ako sa guest ngayon. Ako po si Sister Net. Sabi nila, once a catechist, always a catechist. In my college days, I belong to ACIL, Ateneo Catechetical Instruction League. Yan po yung isa sa mga malalaking organization sa aming school at that time. Right now, I'm part of the team preparing the first communicants of Mary's Child Science-Oriented School po, in their first communion. All right. We have 2 young people now, si Franz at si Sheila. Isasalang namin kayo sa Fast Talk. Okay, ready na kayo dyan? Sige po. So, Yes po, okay, sister. sige. So, 1 word lang po yung isasagot hanggat maaari. Okay. So, in your ministry, ikaw, in your case, BU Campus Ministry, kasama tayo doon. And then, si Sheila naman sa Fatima Youth Apostolate of Fatima. Okay, so yun. Doon sa ministry ninyo, first question, anong dominant feeling ninyo as a member, as an officer in that particular religious organization? Fulfilled po. Feeling fulfilled? Franz? Happy. Happy, okay. Ito naman ngayon ay sentence completion. You complete the sentence. Sa org namin, mas madami ang blank. Blessings. Mas madaming blessing. Franz? Mas madaming? Inactive po. Mas madaming active. Naalala ko yan, hindi kayo nag-iisa. Kasi dati din, sa ASIL, ang dami-daming members. Pag tuwing bumibisita ako sa Davao, pakonti na pakonti. Yung latest, wala nang member. Sabi ko, wala. Grabe, no? So, in extinction na yung aming org. Okay, next po. Pero of course, we still have hope, Franz, no? Na sana maging active na yung mga ibang members. Okay. Next question. Ang religious org na sinalihan ko ay Inspired po. nakaka-inspired. Franz, Actually, rin, same as kay Ate Sheila, nakaka-inspire din po siya. nakaka-inspired din. Okay. And then next. Do you have the consent of your parents to join in this religious org? Alam ba nila? Actually, sa akin po, nalaman po nila nung naka-join na po ako. Okay, thank you. Yun po, yun. Franz? Alam ba ng mga magulang mo na miyembro ka ng 2 malalaking organisasyon? No po pala. No. No. Okay. Pero ngayon, alam na nila. No pa rin? Not yet. Not yet. O sige, ngayon, malalaman na nila kasi we're on the air. Okay, next. Yes. And then the last one is, dapat ba sumali ang mga kabataan sa isang religious org? Yes or no?
Yes po. Franz? Yes. Okay, mamaya Yes. tatalakayin natin ang why. So, well, under what circumstance did you enter or bakit ka ba na pasok sa religious organization na yan? Ikwento mo. Kwento mo, ikwento natin. So, bali po, before I joined the YAF po, the Youth Apostolate of Fatima, I was serving as a choir member po in the parish of St. Raphael po. So, bali 11 years na po ngayon. Pero, yung pagiging YAF ko po is, nag-start lang po siya last pandemic. May nag-invite po sa akin. In-invite po ako nung sister po ng boyfriend ko. In-invite niya po ako sa National Rosary po nila during the pandemic season. And after that po, tuloy-tuloy na pong sumasali po ako sa different activities po nila. And then last July lang po ako naging full-pledged na YAF member since nakapag-undergo na po ako ng YAF Basic Seminar po. Blessed din po na ma-elect as the diocesan president last July po. Yung sister ng boyfriend mo, may asawa na yun? Bali po, wala pa po siyang asawa. Bali siya po ngayon ang Youth Secretary. Apostolate Fatima National Secretary na po Baka siya. pwede yun pagmadrihin. Ikaw sana, kaya lang may boyfriend ka na pala. Pakilala mo kayo mo doon sa Opo. sister-in-law mo. Baka Sige po. pwede yun magmadri. Franz? Okay. So for me po, in Victor University campus ministry po, before pa po ako makapasok sa BU, dream ko na po talaga na mag-join sa campus ministry. Kasi po yung mga friends ko sa simbahan po, sila po yung parang nag-influence din sa akin para mag-join. And para po kasi sa akin, I believe na dapat po ang pag-aaral is accompanied by prayers. Also, I wanted God to be part of my college journey. Kasi kung ako lang, I have nothing, no? But with God, through His grace, we have everything. Sister Sai? Okay po. Sa akin po, paano po ba ako nasali? Kung balikan natin ng konti, Pastor, yung nung bata pa ako or youth ako, tatlong grupo yung sinalihan ko, parang may proseso siya, nag-legionary muna ako, tapos naging youth leader sa parish youth ministry, and then yung pinakahuli na sa pakiramdam ko ay talagang lumago ako ay sa neo-catechumenical way. Kung babalikan ko itong tatlong to, ano pala siya, magkakarugtong, no? Magkakarugtong. Una, sa Legion of Mary kasi peer group. Second, dito ako nahubog kung paano maging isang servant leader. At sa neo-catechumenate, dito mas lumalim yung pananampalataya, pagkilala sa Diyos, pagkilala sa itong tatlong stages ng buhay ko na ako ngayon, no? Kaya ako nasali dyan sa mga organization ko. Sa neo-catechumenical way, wala pong naghikayat sa akin personally, kundi na may narinig kasi ako na nung nag-evangelize may evangelization sa amin, sa parokya namin, yung katekista na nagsasabi na, kahit sabi niya sa sarili niya, nung ina-announce niya na, makasalanan ako pero patuloy akong minamahal ng Diyos. Parang dito ako, naglalakad lang ako noon sa tapat ng parokya namin, naantig ako. And dahil sa curiosity, napaupo ako doon sa simbahan at nakinig. At doon na nagsimula, paano ba ako nakapasok sa religious organization na tinatawag na neo-catechumenical way. Yun po. Si Sister Sai po ay Handmaids of the Sacred Heart of Jesus din po siya. Siya po ay isang Pilipina na naka-assign po sa East Timor as misyonera po. So ako naman po ay walang plano maging asil. At the outset, I was planning to apply for Atenus,
yung university school organ po. Yun ang iniisip ko talaga pagpasok ko ng Ateneo. Sabi ko magsasali uli ako sa Atenus kasi yung high school parte din po ako ng school organ ng eskwelahan. So sabi ko sa pagsusulat diyan ko mas na-express ang sarili ko. So yun yung plano ko. Kaya lang iba yung plano ng Diyos. So may kaklase ako na inalok ako na mag-sit-in lang daw sa mga gatherings ng ASIL. So, unang sit-in, sinundan, hanggang nakalimutan ko na po na mag-apply sa Atenus. Nag-enjoy na po ako as ASILian. Okay. So what made you stay? Usually we stay for different reasons. Out of need, peer pressure, walang choice, o may benefits. Ikaw, ano nga kaya? Sa akin po, tulad sinabi ko kanina, na dahil dun sa katekista na nag-evangelize, naramdaman ko, kahit hindi para sa akin yung sinasabi, kundi yung sinishare niya kung ano yung buhay niya, parang pakiramdam ko, sinasabi din sa akin ng Diyos na kahit na makasalanan ako, mahal pa rin ako ng Diyos. No? Ito yung nagpatatag at masasabi kong kung bakit ako nagstay sa Neo Catecumενado, no? So ito po yung kinukwento ko yung dati, no, yung nakaraan, na religious organization na sinalihan ko, na malaking parte kung bakit ako naging Handmaids of the Sacred Heart. Dito sa Neo Catecumενado, lumago ako, nakilala ko ang Diyos. Yung pagmamahal sa salita ng Diyos at sa Eucharist ay dito na po nabuo. At yung pagmamahal din sa komunidad na kahit na pare-pareho kami, lahat kami ay makasalanan, pero journeying together. No? At dito sa experience-yang to, mas pinatatag ako, mas parang sinasabi sa akin, stay put ka lang. Stay put ka lang dito at ako ang bahala. Yun yung naramdaman ko nung panahon na nasa Neo Catecumενado ako. At kung babalikan ko talaga yon, kasi ang ACI, ang Handmaids of the Sacred Heart, ay love ang Eucharist, no? Lahat naman tayo. Pero sa ating kongregasyon, mas pinapahalagan, malaking parte ang Eucharist sa atin. Ganun din ang Neo Catecumενado. At dito sa Neo Catecumενado, lumalim yung pagpapahalaga ko sa salita ng Diyos at sa Eucharist. Yun po. Okay, thank you. Franz? So, ako na ba, sister? Ako na, it's my turn. Yes. Okay, so, I stayed po because of my love for Jesus. No, although some of my friends and habits influenced me, but the real reason behind this is Jesus. Hindi ako iniwan ng Diyos sa araw-araw. Every day, I feel His presence. He accepted me for who I am. So why am I going to leave Him for, diba? Although sometimes I'm far from His grace, but I keep trying to be with Him. Sa tulong na rin ng ministry na kinabibilangan ko. Okay, thank you. So, ako po, I choose to stay in this organization po because I found the fulfillment po. And I've always wanted and needed. So, yung nakahelp po yung devotion po, yung devotion ko kay Mama Mary, it brings me joy po. It brings me peace. And ever since po na I joined the YAF po, and I started na mag-devotion kay Mama Mary, feeling ko po yung life ko, naging mas better po siya. Kasi parang may sense of, parang may direction na po. Yung ganun po. Tapos, yung spiritual growth po, and support na nabibigay po sa akin ng organization po, really helps me po talaga. Okay. So, babalikan ko yung aking nakaraan. So, as a young college student of 18, second year college po ako noon, there are two things that, there are 2 points there that made me stay, chose and made me stay as
sa ACIL po. Ang first point is dun ko natutunan ang dialogue of life na posible palang lumalim ang mga convos at nakita ko yung sarili ko sa mga ganong klaseng encounters. And then secondly, namangha ako sa simplicity at pagiging down to earth ng karamihan sa mga members. Mas yung sense of mission nila malakas. Kasi parte ng Ateneo mission vision yung forming students to be men and women for others. So malakas yun sa kanila. And then mas namangha ako nung nalaman ko na marami sa kanila na gumraduate with Latin honors. Sabi ko sa sarili ko, I belong here. Parang ganon. So I applied and then I stayed with ACIL po, ASIL. Thank you, sister. How some of you are students, some working, di ba? Ito nagiging sagaban sa iyon at work goals. How does this affect your work or studies? Franz. So, sa BUCMO po, hindi naman po gaano kasi po, nagsiserve naman po ako kapag free time ko po and also kapag nasa school ako. Hindi naman gaano kabigat yung responsibility sa ministry na yun. But sa isa ko pong ministry, which is the catechetical ministry, medyo nakaka-apekto po siya, no? Because I'm a student and a catechist at the same time. So minsan po, nagko-conflict po siya sa schedules ko kasi malayo yung tinuturuan ko. No, malayo po siya doon sa school kasi po nagtuturo ako sa elementary and high school dito po sa malapit sa parokya namin. And doon po sa barangay ko. Nagkakaroon po siya ng conflict in terms of nagpe-prepare po ako ng lessons sa mga ituturo ko and also sa pag-aaral ko in college. Pero masaya naman po ako sa ginagawa ko and nagagawan ko naman po sila ng paraan. So, I agree po. Working and being a part of religious organization po can be challenging at times po. Kasi syempre, kung may mga schedules po na may mga seminars po sa organizations, tas may work, at the same time may work ka, kailangan mo po mamili, diba? Pero po, yung fulfillment po kasi, tapos yung joy na nabibigay po nung organization po, ina-outweighs niya po yung mga difficulties and challenges po na nafe-face po. Especially me po, kasi working po ako and Sunday lang po talaga yung rest day. Pero at the end of the day po, it's the sense of purpose po. Bakit ka po nandyan nandito sa ministry na to. Tapos kung ano po yung, nandito, ang reason po kung bakit nandito ka sa ministry is to give service to other people din naman po. Tapos po, yung mga spiritual growth din po na nakukuha po and the connection po na nakukuha, connection with God po and others po na nakukuha. Rewarding na po yun. And yung sense of, syempre yung youth po kasi ngayon is very, sila sa sense of belongingness po, diba? So, bali dito po sa community to, religious community na to, nakukuha ko po siya, yung sense of belongingness po. And also, yung sa pag-serve po sa kapwa and kay Lord, worth it naman po yung mga challenges. Thank you. Sir Sai? Sa akin naman po, I agree. No? May mga times na maapektuhan talaga. No? Katulad nung ako, nag-work na ako that time nung nasa neo-catechumenical way ako. So may mga times na may convivence kami for 3 days. So, syempre, pag nag-work ka, mahirap magpaalam. Tapos, kung isipin ko na, mababawasan yung sweldo ko. Pero, naandun kasi yung yung fulfillment na ano ba yung pipiliin ko? Ano ba yung makakatulong para sa akin? So, una, syempre, magsasabi ako na medyo sagabal siya. Pero at nung prinoseso ko yun, ako rin naman yung mag-benefit ng pag-attend ko sa halimbawa sa conference, no? Kasi hindi mababayaran ng
pera, yung ano man yung matututunan ko paglago ko sa pananampalataya. So, hindi siya sinasabi ko na, kasi siguro may pera ako or whatever. Hindi, kundi isang proseso at choice kung ano yung kailangan. Pwede siya maging sagabal, pero malaking tulong. So, meron akong i-sacrifice at the same time, may nag-gain. No? Nag-gain spiritually, nag-sacrifice yung sweldo ko, pero inumago ako. So, andun yung choice. It's a choice. Always is a choice. Pipili naman ako kung ano yung makakatulong para sa akin. May times na kailangan talagang i-give up, kung ano man yung kailangan i-give up. At may times din naman na hindi ako nakaka-attend sa neuropathic clinical way dahil meron din kailangan importanteng gawain. So, balanse. Sa akin, hindi siya sagabal, kundi kailangan i-balanse pareho. Yun po. Sa akin naman, di siya naging burden actually. Bagkus naging inspired pa ako sa pag-aaral. BS Biology po yung kinukuha ko. And then, ang bio, that time, para siyang high school yung schedule from morning to afternoon and then from Monday to Friday. So, wala talaga siyang wala akong vacant schedule pag weekdays. So, hindi ako kumuha nung school base. Ang ginawa ko yung community base. Sundays po yan sa Boulevard ng Davao. Squatters area po yan. Ang nag-give up ko noon was the Sunday masses with my parents. So, nagkikita na kami instead of 9 to 10 kasi lay minister yung tatay ko. So, ang sinisimbahan ko 8 to 9. So, palabas ako, papunta ng school, tapos sila papasok. So, makita mo talaga yung love conquers all, no? Kasi all through all my life, lagi ako yung kasabay, ako yung bunso, lagi akong kasabay ng mga magulang ko. Pero that time, nahirapan sila mag-yes sa akin, no? Na sabi ko na may Sunday mission ako. Pero at the end of the day, because of love, give up nila yung chance na magkasabay kami pag Sunday masses. So, doon ko na-test na pwede talaga ako mag-mantra. Kasi 18 din ako nung nalaman ko una na parang may kakaibang spark si Lord sa puso ko. So, yun, parang trial din. Tapos sabi ko talaga, my parents would give up anything for love for their daughter. So, yun, kaya nagkikita kami, hello, tapos paalis na ako, tapos masaya din ako, nakasakay ng jeep, kasi hatid sundo po ako. Pero pag Sunday, pag pupunta ng school, kasi doon kami nagmi-meet muna bago kami nagdi-disperse sa iba-ibang community, sa iba-ibang areas. Yun, masaya din ako na parang emancipation, ganun. Sa akin, lahat testing yun. Lahat yun, ginawa ng paraan ng Diyos for my big yes in the near future at that time. Okay, so what are your greatest joy, treasure of being a member of a religious organization? The greatest joy po of being a part of a religious organization po is the sense of belongingness in the community po. Since sabi ko po earlier po, di ba? Yung mga youth po talaga, gusto nila, palagi sila belong, hindi sila po na OOP, ganyan po. Tapos, syempre po, yung shared faith and then spiritual growth nga po. Po kasi yung religious organization po kasi it offers po talaga the support po, tapos sense of direction din po na makakatulong po habang nag-adult po, nasa adulting stage po yung mga youth. Thank you. Sir Sai? Hindi naman po ang greatest joy and treasure is, kasi po sa technical way, pinapahalaga ng community life, ang celebration of the word and Eucharist. So, ito pong tatlong to ang naging source of joy ko, no? Love for the Eucharist, love for the word of God, and the community, na naging daan kung paano at madiscover ko yung bukasyon ko. No? Kasi sa religious life is, lalo na sa atin, pinapahalaga natin ng salita ng Diyos, ang Eucharist at ang community life, na pakiramdam ko naging malaking tulong. Kasi parang sa akin noon, pag hindi ako nakaka-attend ng celebration of the word, parang may kulang. No? Parang may kulang. And there also the Eucharist, no? Parang there's something missing, no? Kaya ito yung pakiramdam ko na naging malaking treasure at joy para sa akin.
at naging daan paano ko nag-discover ang aking okasyon. Yun po. So, for me naman po, my greatest joy po na meron ako sa campus ministry organization is that na kahit nag-aaral po ako, nakakapag-serve pa rin po ako kay Lord and nakakapag-attend ako ng mass and to worship God and yun nga. Ako naman yung joy ko doon is na-confirm ko po yung bokasyon ko that this is the life I wanted. And simple joys, mission with the poor, at na-inlove na po din ako doon kay Jesus Eucharist at naging daily mass goer na po ako. Okay, thank you. Thank you po sa mga sharing nyo. Now it's 1:37. It's time check. An oras hatod sa Indocang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Para malakas ang immune system, magtiwala sa Pro. Immune Pro. San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Vice ganda! And my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. 99 pesos na lang, sulit busog ka na. Ang mabusugera. Extra rice sa ireramba. Extra busog sa Crispy Chicken Filet Meal at Crispy Chicken Filet Ala King Meal na may extra rice na. 99 pesos lang in all stores. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Ang mabusugera. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. All stores nationwide. Pare, alam mo ba pag overworked at puyat, humihina ang immune system? Kaya sabi ng mga pro, araw-araw mag-Immune Pro. The only one with Zinc Plus technology. Kaya buo ang vitamin C at zinc at most prescribed by doctors. Tulungang palakasin ang immune system with proper diet and exercise. Magtiwala sa Pro. Immune Pro. Unilab yan. Sodium ascorbate plus zinc is the generic name of Immune Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, panaflex, Sintra board, signages, pull-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Ang ibang energy drink nagpopromisanin kusog pero arog lang kanian kaya. Ang kaipuhan mo arog kani. Bagong Predator Energy Drink. Rule your kingdom. 17 pesos sana. Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Okay, welcome back sa ating programang Usapang Bokasyon, ACI, tuwing Biyernes, alauna hanggang alas 2 ng hapon. Bago natin pagpatuloy ang ating talakayan tungkol sa episode 12, Pagkasama si Lord, My Joy. So, konting advertisement muna tungkol sa ear acupuncture na kami ni Sister Marta, dalawa nagkakandak po ng ear acupuncture sa mga nahihirapan matulog, may insomnia, na stress, nagkaroon ng trauma, and it's also a detoxification sa different kind of addiction. So you can avail po, pumunta lang kayo sa amin and contact us first at
0908-964-9517. Pag may mga students naman po at may kakilala kayong mga estudyante na nangangailangan ng dormitory na kailangan malapit sa BU o sa AMEC or sa DWCL or sa Tanchuling College, you may want to consider staying with us sa Santa Rafaela Maria Students Home, or we also accept transients, yung mga mag-take ng boards. May board exam yata na si Pale this December. Kung may kakilala kayo, please just contact us or visit us at Santa Rafaela Maria Students Home sa Sangpon, Daraga Albay. Thank you. And also we have daily mass every day. We have morning mass at 6:15 in the morning, and from Monday, Tuesday, but on the Wednesday we have novena mass in the afternoon at 5:15 at Santa Rafaela Student Home po. You are invited. You are welcome to our novena mass on the Wednesday. Thank you. Greatest challenge. Have you ever been judged badly just because you are a members of a religious organization? For me po, hindi naman kasi mawawala sa buhay natin ng ma-judge kahit anong religious organization at sanlibutan, may pa rin pa sa tao. Pero sa akin kasi, of course, hindi naging madali. Na-judge din po ako, pero hindi naging madali paano yung proseso. Pero natutunan kong makita na makakatulong ba sa akin to? Of course, I listen to them, no? Pero at the end of the day, tatanungin ko, makakatulong ba siya sa akin? Kung makakatulong siya sa akin, kahit masakit, tatanggapin. Pero kung hindi, ipapasa Diyos. Ika nga po, ipapasa Diyos na lang na yun yung pagtingin ng tao sa akin. Hindi ko naman kailangan palaging ipaglaban ko ano yung gusto ko, no? Pero andun yung pagtanggap. Hindi madali proseso na ma-judge, pero kung alam ko na nasa tama ako at alam ko na ito ay ginagabay naman ako ng Diyos, yun nga, hindi madali, pero kakayanin. At hindi siya mawawala sa isang religious organization na may manghuhusga at manghuhusga sa akin o sa isang member ng religious organization. Balanse lang po. At prayer, no? Yun ang importante. Yun po. Thank you. So, one of the greatest challenge po na naranasan ko is the judgment po whenever I make mistakes po. Ayun po talaga. Kasi po, if you are in a religious organization po, the first thing po na maisip ng tao, you are perfect po. But humans are not perfect po. We all make mistakes po. Special po kami na young ones po, kaming mga youth, nagkakasala din naman po talaga kami. Or even po, hindi youth, nagkakasala naman po talaga. And I believe po na the church is not meant for the holy ones po. Kasi naniniwala po ko na the church is built for the sinners. Kasi po, yung mga sinners po like us, pwede po, dun po sa church po mismo, dun po yung home po natin or yung magiging sandalan po natin na para humingi po ng kapatawaran kay Lord. Tapos, yun po kasi yung parang magiging comfort zone po natin, diba? So, why judge po, diba? Yun lang. Thank you. I think yan na yung grace is at work. That is not us, it is the Lord. It is the Lord's work, and unworthy though we are, mission is still possible kasi it is first and foremost, it is God's work. So who are we to judge? Ourselves and others. Okay, Franz? Okay, so actually, yes, lahat naman po ata ng mga nasa simbahan na-experience na ma-judge or masabihan ng kapwa nila. So, actually, parang di naman po ata yan mawawala kasi parang nasa culture na rin yan
ng mga Pilipino na porket nasa church ka, perfect ka na. So, makagawa ka lang ng mali, parang kasuklam-suklam na sa kanila yun eh. But, I am trying my best to be good and to do good. No, hindi lang po talaga maiwasan na minsan ay makagawa ng mali. Tao lang naman po tayo, di ba? Lahat naman tayo nagkakamali. How does it help you cope with life's ups and downs? Or is your participation dependent on your life's ups and downs? Being in a religious organization po helps me cope up with life's ups and downs po, by offering faith and community support po. During tough times po, asking Mama Mary for intercession po brings me comfort and peace. And it really reminds me of her maternal love po, na that I am never alone, that she is always there guiding us or guiding me through Jesus. May kasabihan po kami sa Youth Apostle of Fatima na to Jesus through Mary. Yun po yun. And my participation po isn't just about facing life challenges po. Rather, it strengthens my faith in both highs and lows po. And the support of the community po, or the organization, and the power of prayer po help me find hope po and healing po, whether in moments of joy and hardships. Po. Thank you. So, ako naman. So for me, it is my strength po. It helped me to be more closer to God. It helped me to be courageous, to face trials in life. So ang BUCMO po, ito po ang naging sandigan ko when I feel tired, lonely, and hopeless. It becomes a reminder for me na even though nakakapagod mag-aral, may Diyos kang masasandalan at handang gumabay para matupad ang pangarap niya sa atin. Okay. Okay po. Sa akin naman po, nakatulong ang Neo-Catechumenate sa akin dahil merong community. May community na aalalay at merong pinaghuhugutan ang celebration of the word and celebration of the Eucharist. No? Kasi pag medyo pinanghihinaan na ako ng loob, may magre-remind the community. At kung medyo naaasar naman, again, may nagre-remind the community. At sa bawat pag-attend ng celebration of the word, pinapaalala doon na we're in progress, no? Working in progress, no? So, hindi siya madali, pero meron ka masasandalan. Meron kang paghuhugutan, salita ng Diyos, Eucharist, at ang community. Sa akin, ang pakiramdam ko, ang nakatulong, no? Nakatulong ng malaki sa akin. At katulad nga sinabi ko, naging daan. Hindi ko inisip na magiging parte siya at magiging daan siya ng paano ma-discover yung vocation ko. Yan po. Sa akin po, ang ASIL was a good diversion, a way to de-stress. Ika nga, para maiba naman yung buhay ko, yung mundo ko from the rigors and pressures of being a biology student po. I was really happy doing my ministry, especially when I was elected as one of the 5 yung group members, kasi ang core group, kasi ang sa amin is Stilo is 5 will be elected as members of the core group, and then yung 5 na yon, kami na lang sa meeting kung ano yung out sa discernment namin kung saan kami tinatawag ng Diyos. So pwede ka bang presidente, vice, secretary, treasurer, or SPIRCOM, Spirituality Commission Head. Yung huli, yun yung pinili ko. Doon ako tinatawag ng Diyos. So, masaya ako doon kasi parang practice kung anong ginagawa sa kumbento. No? Nag-invite ng pari, gumagawa ng liturgy, nag-organize ng seminars, mga ganon. So, masaya po ako. Hindi po siya, sa akin, hindi siya burdensome. So, all of you said that you recommend
on the young ones to join a religious organization and why? I do recommend the youth po to join any religious organization po. Kasi for me po, it's been a place where we can grow our faith or spirit. We can grow spiritually po. We can develop strong values and find support during tough times din po. And being a part of faith community po help me or can help us to always stay grounded po. And it also help us build meaningful relationship po na it encourages us or me na be more compassionate to others po, tapos maging strong in facing different life challenges po. And most importantly po, it's an opportunity po na magkaroon po ng personal growth. Kasi hindi lang naman po siya spiritual growth, personal growth din po. And also, to build a strong relationship po with God po and other people. Thank you. Franz? So, para po sa akin, mahalaga po ang pananampalataya sa buhay natin upang hindi tayo maligaw ng landas. So, kailangan hindi nawawala ang faith kay Lord. Kahit na naman dapat ang mga kabataan ay mag-join sa mga religious organization. No? Kasi po, sa panahon ngayon, kaunti na lang po ang nakaka-appreciate nito. Kaya I highly encourage the youths to know Christ and to love Christ. Because it is beautiful to love Him dearly. Trust me, mababago ang buhay mo. Ako po, of course, in-encourage ko ang mga kabataan na sumali sa religious organization na kung saan feel nila na doon sila tinatawag. Kasi hindi lang, ang mga kabataan, maraming madidiscover, hindi lang sa sarili, sa Diyos, kundi pangkalahatan. Kumbaga 3-in-1, no? 3-in-1, andun na lahat. Ang Diyos, ang sarili, ang community. Di ba katulad nga po sinabi na walang sinuman ang nabubuhay para sa sarili lamang. So, itong kantang to, pwede nating i-apply sa mga kabataan na sumali kayo sa religious organization kung saan nyo feel na doon kayo nababagay, na doon kayo lalago. Siguro merong sa simula siguro baka peer pressure or dahil sa kaibigan kaya ka sumali. Pero importante na makikita mo unti-unti lalago ka. At maganda rin na meron kang grupo kasi hindi ka nag-iisa. Kasi ang religious organization malaking matutulong sa isang buhay ng isang kabataan. Hindi lang mapalapit sa Diyos, kundi makilala sa sarili, ang community, ang Diyos. So join na po kayo sa kanumang religious organization na babagay. Yeah. Yun po. Yes po. Kasi in our teenage years, alam natin yon na itong particular developmental stage na to, na the sense of belonging is super duper need po. Hahamakin ang lahat, wag lang matanggap lang ng grupo, wag lang mauupi. Kaya ito yung stage na marami ang nalululon sa masamang bisyo dahil sa peer pressure. Ito yung stage na minsan mas pinakikinggan yung advice ng mas mahalaga, yung advice ng kaibigan more than the parents. Ito yung stage, lahat tayo dito dumadaan. Kaya napakahalaga po na may mga ganitong organisasyon. Parang counterculture siya sa mga grupo-grupo, mga squad, mga team, kung ano mga barkadahan ng mundo. Joining a religious organization will surely give you young people a much needed sense of purpose and meaning that points towards a direction towards genuine joy. And gusto mo maging masaya, please consider joining a religious organization po. Okay, ang bilis ng oras. It's time to say goodbye again. But before that, would you like to give your parting message to our youth? So, to all the youth po, I just want
say po na please stay close to your faith and embrace the support of our community po. Life may be tough, but with prayer, service, and strength of your beliefs po, you can overcome anything po. The church is a place for growth, not for perfection po. So, don't be afraid na mag-join po sa mga religious organization. So, keep growing, stay hopeful, and make a difference. If you want to join our organization po, plug ko na din po if you want to join our organization, the Youth Apostolate of Fatima, Diocese of Legazpi, you can send me a message po through my personal Facebook account, Sheila May Luzon, Sheila May Butron Luzon, or to our official Facebook page, Youth Apostolate of Fatima, Diocese of Legazpi. Thank you po. Okay, thank you. Franz? Okay, so to all the youth, no, please listen. So, please pray, no? Pray daily kahit na maikli o mahaba pa yan. Pray. Prayer is simple, yet changes everything. It makes us closer to God. It makes us appreciate life. It helps us to love like Christ. Kaya po, kung hindi ka pa po nagdadasal, no? Or hindi ka nagdadasal, try to consider na, simulan nyo na po ngayon, no? Because it helps us to be more closer to God. And yun nga, kahit pa unti-unti, no? Hanggang sa di mo na mamalayan, mahal mo na pala ang Diyos. Si Franz po ay may sakit, pero katulad ng isang tunay na sundalo ni Kristo, nandito pa rin siya. Kaya he chose to have it online kasi meron siyang ubos siya kasi po, ako din. So, pero nandyan pa rin siya. Yun, bilib ako sa'yo. He is also considering the priesthood. So, pagdasal natin si Franz. Okay po, ako naman po para sa mga kabataan. Para sa lahat ng mga kabataan, katulad ng sinasabi ng isang commercial, para kanino ka ba bumabangon? Ano bang purpose ng buhay mo? At nung nandun ako ako yung sister in charge ng mga youth ng ACI family, sinasabi ko sa kanila, para kanino ka bumabangon? Para mag-aral lang? O mas maigit pa? So, para sa mga kabataan, ang tanong ko po, para po kanino kayo bumabangon? Kailangan i-discover natin, bakit nga ba? Bakit nga ba dito ako? Ano bang purpose ko sa buhay? At para makita natin ang ating purpose sa buhay at matulungan tayo, mag-vlog din po ako. Meron po ang ACI family, ang aming congregation ay merong ACI family na pwedeng mag-join ng mga kabataan. Ito ay wholesome in a sense na hindi lang puro dasal, meron din po siyang about holistic program. So, ano pang hinihintay ng mga kabataan? Para kanino ka ba bumabangon? Yun po. Mm-hmm. So, at this point, we would like to share our humble mission in Bohol. The time when Sister Jessie, Sister Mitch, Sister Merly, and I were there. Panahon po yun ng pandemic, panahon din po yun ng bagyong Odette. Kaya medyo relevant siya ngayon kasi talagang many houses were raised out nung panahon na yon, at ilang buwan kami na walang tubig, walang kuryente. We were living in darkness, and yet may mga flickers of hope, tinges of hope. So hindi po mapipigil ang misyon ng kung anumang typhoon o anuman ang kaganapan, pandemic man yan, bagyo man yan, hindi pwedeng pigilin ang misyon. So yun, please watch this with a grateful heart kasi kami din po very happy to share this video, and then grateful to the Lord who sustained us po in those times. So praying po na itong si Pepito ay hindi po siya destructive po talaga. Ay, ayaw na nila. Hindi na daw kasi time na daw po. So introduction lang yun. Sa susunod na lang po nung susunod na episode, hopefully magkaroon tayo ng time to watch this very beautiful video in Bohol, part of Bohol album video, ACI Vocation series po.
Okay. To those who desire to join religious organization, especially the young ones, you are our future and hope. Therefore, follow your heart desires, and you can join any organization in the church where you belong to, so that you may have chance to serve God and others, and increase your faith in God. Don't forget to pray and establish relationship with God, because only with God you can find joy and happiness. So, take courage to move on. So, pangako yung video na yun, inayawan na kami ng aming mga direktor. So, our dear young people, know thyself, know your deepest desire and dream po. Kasi kung mariting nyo yung ganung level, sabi nila, kung ano do yung deepest desire ng puso natin, yun din po yung desire ni God sa atin. So, choose your friends, those whose company will motivate you to be the better version of yourself, to reach your dream and know your calling in life. Do not be afraid, huwag matakot, nakilalanin ang inyong unique self. Huwag matakot na di sumunod sa agos, sa trending ng mundo. Huwag matakot na tahakin ang road less traveled. Yung nakalaan na para sa'yo sa simula't simula pa. Do not be afraid and you will find real joy. Okay. So, Jessie po sa lahat na sa lahat na sharing na ating mga bisita ngayon. Salamat sa inyo. Again, please message us in the comment section of DCGB Online News, Usapang Bukasyon, at our AFB Messenger at ACI Vocation Field, or you may subscribe also to our YouTube channel, ACI Vocation, or better still visit us as Santa Rafaela Maria Students Home in Sagpon, Daraga, Albay. Muli po kaming nagpapasalamat sa inyo sa lahat na sumusubaybay sa programang Usapang Bukasyon ACI bawat Biyernes ng hapon, 1:00 hanggang 2:00 sa radio station ng DCGB Online News. Ang inyong lingkod, Sister Jessie, Sister Net, Sister Marta, ang ating mga bisita ngayon, sina Sister Sai, at ang aming mga kabataan, sina Sheila at Franz. Salamat po at magandang hapon muli. See you next Friday. Amen. Again with